Good morning! Kasi komportable na. The good luck cat. Ano ba yan? Wow! Uy, papost ko to sa kahit buwisit ka talaga. Oh my God. Oo naman bantay. Dahil ngayon, hindi namin papayag mabigo, di ba mga hurados? Dahil dito, ang hindi mahuli, ang wagi. Ako si Ifri na mangingilatis na mabuti. Ako naman si Liv, na talagang maghihigpit. At ako si Chloe na handang himayin ang bawat detalye. Ito ang May Bataya! Nakakagutom naman pala itong panoorin eh, no? Parang ang sarap at satisfying ng mga kinakain nila. And speaking of satisfying food trips, Kite Studios would like to extend its gratitude to our incredible Take 2 sponsor, Lakers Food Tray to Go. Finally, tumawa na rin na talagang naipakita nila kung sino nga ba ang mga taga-Albertus. Came from Food Technology. Husay, dedikasyon, passion sa nutrition. Kaya lahat ng Ulit. Consider na angulo kapag bumoboto tayo ng imposter. Tama, Chloe. Kailangan natin i-explore ang mga characteristics ng ND at FD. Rin ng wellness para tuloy lang ang laban. Pakinggan naman natin sila ngayon. Tiwala ko sa Sige, sige. Okay, ang final vote ko na ay si Rika. Agree ako dyan. Rika! Ako naman si Liv, talaga maghihigpit. Okay na yung magdumi sa'yo. O pati yung maglalakad sila. Gusto mo ba dagdagan? Talagang para ang short na sila. Go. Performance level. Mga hurados, ako ang inyong bantay. Ito na ang ating huling sawak sa hamon na ito. Handa na ba kayo? We were born ready. Kasi ako si Liv, na talagang maghihigpit.